So, makikita natin, medyo nag-alala ako kasi sira-sira yung nilagyan niya ng karton. May defect dito. Ayan, paano kaya ito i-fix? May defect. Ayan na, yung resulta sa kakahagis nyo yung nag-viral na video nyo. Ito, okay yung dalawang stand. Ayan, yung dalawang paa niya, okay siya. Pero ito, hindi siya matanggal. Kasi naano siya dito ito. Ayan. Kailangan siyang makapasok dito para matanggal na. Totoo talaga yung nag-viral na video nyo Nag-hagis nyo lang yung mga item. Yung flat na lights yung pinili ko, ba't ito yung dumating? Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what is up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Junfel J of G4 Films. For today's video, gagawin ko ay mag-unboxing tayo ng ring light. Okay, so bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, so ngayong araw na to, kaka-deliver lang na aking order sa online yung ring light. Kasi uso po kasi yan sa mga, lalo na sa mga nagti-TikTok at lalo sa mga sa mga photography, lalo na sa mga portrait photography. Okay mga boss, yung gagawin natin ay mag-unboxing natin. I-unbox natin yung dumating na kasi yung order ko na ring light. Ayan, buksan natin siya. May defect ba? Hindi ko alam kung may defect ba to. Kasi mostly sa mga mabibili natin sa online, meron pong mga iba yung nasa picture, tapos iba yung sa personal or sa actual na item. So ayan mga boss, i-try natin buksan. And masusurprise tayo kung anong result nito. Ayan, nabili ko siya sa online. Nag-search ako ng ring light kasi ayan, para magamit ko sa pag-vlog. At lalo na pag meron akong vlog dito sa labas na kulang ng lighting, at gagamitin ko rin sa aking photography sa halagang 1,149, so medyo mura lang siya. Yung pinili ko ay yung 33 cm. Kaya mga boss, buksan na natin mga boss. Ayan, so unahin natin. Saan ba yung unahin natin? Naka-bubble wrap talaga siya para safe. Ayan siya. Okay mga boss, unahin muna natin yung tripod. Okay. So makikita natin, medyo nag-alala ako kasi medyo sira-sira yung yung nilagyan niya ng karton. Ayan. Okay, so ayan, sira-sira yung karton. Ayan, medyo okay naman siya. So ayan mga boss, ito yung yung tripod. Hey. Oops. Okay Okay siya. May lock. Paano kayo ito? May defect dito. Ayan. Paano kayo ito i-fix? May defect. Ayan na, yung resulta sa kakahagis nyo yung nag-viral na video nyo. Paano kaya to? Ayan nakita nyo, nasa siya. Ayan, ito, matanggal siya. Kaya ito dapat siya nasa labas. Ayan, napasok po siya. Paano kaya to? Ito, nalabas din. Pero ito, hindi malabas. Anyari dito? May defect. Tripod stand pa nga lang, may defect na. Anyari sa inyo? Totoo talaga yung nag-viral na video nyo Pinaghagis nyo lang yung mga item. Sana na mga boss, magpapatulong muna kay Papa kung paano to ayusin. Eto, okay yung dalawang stand. Ayan, yung dalawang paa niya, okay siya. Pero ito, hindi siya matanggal. Kasi naano siya dito ito. Ayan. Kailangan siyang makapasok dito para matanggal na. Ayan, naayos na nung kuya ko.
Ayan, natanggal na siya. Natanggal na yung tatlo. Ayan. Ano to? Ayan, meron po siyang adjust dito. Ma-adjust siya. Ayan. Ayan, okay na yung yung tripod niya. Next mga boss, andito na naman tayo sa sa ring light. Yung ring light na naman yung buksan natin. Sabi ko na talaga yan, meron talagang problema. Okay na, kinakabahan ako dito sa lights na to eh. Sana naman Lord, walang defect ang yung light na to. Sira-sira yung lalagyan niya. Nagkatupi-tupi siya. Ayan. Okay. Parang hindi bago yung lalagyan ba? Ayan. Okay. Buksan natin mga boss. Paano to? Iba. Okay. Ito yung dumating mga boss. Ito siya. Ito, meron siyang lalagyan ng cellphone or smartphone. Ba't ganito yung dumating? Yung pinili ko yung flat. Yung flat na lights yung pinili ko. Ba't ito yung dumating? Ayan, meron po siyang ano to? Meron po siyang para siyang ball head. And yung lalagyan ng yung camera. Meron siyang ball head. Okay. Ito yung dumating. Yung pinili ko yung flat. Pero para siyang para siyang bilog. Ayan, pero okay na din. Ano ito? Okay. Test natin mga boss. Test natin. Kung function siya. Okay, meron po siyang mga boss. Meron po siyang adjuster dito or meron siyang dito mo i-set yung liwanag niya. So yan, meron po siyang dito, meron siyang up, tapos meron siyang down. Syempre, meron down. Okay. Meron siyang power on off, letter M or model. Try natin mga boss Kinakabahan ako nito eh. Sana function siya. Meron siyang cover. Lagyan natin ng yung lalagyan ng cellphone. Ito. Lalagyan ng cellphone. Dito. Ilagay siya dito. So actually mga boss, hindi ko to gagamitin. Minsan lang to kasi binili ko to para lang sa vlog ko na DSLR kasi yung gamit sa pagbo-vlog ko. Kaya ito, hindi ko gagamitin to. Pero dyan lang muna yan. Ito. Ano to? Pwede siya sa sa... Ito hindi to kasali yung Gorilla Pad ko Hindi to kasali, gagamitin ko lang to. Yung gamit nito, ito, yung silbi nito, para siyang ball head. Lagay siya dito sa ito pala. Ayan. Pwede naman to gamitin sa DSLR May ball head na. So, dito ilalagay yung ring light. Pwede siya ilagay dito. Ayan pala. Okay. So, kailangan natin ng yung parang sa charger. Okay, gagamitin ko muna to Ito. Okay mga boss, try natin mga boss Ayan, nagkulay blue siya dito. Power. Ayan! Ayan! Galing! Ganda pala, kala ko pangit yung result ng parang bilog. Okay lang pala siya. Okay. Napakaganda. Ayan. Okay. Bagay talaga Ayun mga boss, meron akong bagong lighting. Medyo mataas yung ISO ng aking camera, kaya medyo maputi talaga ako. Okay, try natin i-test kung paano siya i-adjust. Adjust natin siya yung yung up. Yun na yan. Down. Okay. Okay, adjust natin yung down. So medyo nag-dim siya. Ang galing pala Okay. So medyo mahina yung liwanag niya. Okay, try natin i-up. Ayan. Ang galing. Wow. Ang galing pala na ito. Okay.
dim natin siya. Ayan. Okay mga boss, so hinaan ko lang muna yung yung lights niya. Ayan. So try natin siyang yung sa mode or sa model. Wow, parang siyang nagkulay orange. Ayan, ay nagkulay orange yung mukha ko. Ayan, meron siyang ayan, blue, orange, tsaka ano yung tawag? Nasa settings ng camera. Bali, 3 yung kulay niya. Mag-iba-iba yung kulay. Tingnan mo yung sa mukha ko. Ayan. Ang galing. Tapos, power off siya. Off natin siya. Ayan. Ang galing. Okay. Okay siya. Ayan na po lahat mga boss. So, ito yun na po yung unboxing natin. So, medyo nakaka-disappoint lang kasi yung tripod niya, meron po siyang defect. Baka yun na siguro yung yung na-viral na video, yung ganun siguro. Tapos dito sa lights, walang problema, napakaganda, okay yung quality niya. Syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Okay, shoutout nga pala kay Kim J. Novela Matabang, Chili Sumayang, John Steven Katian, Boss Kentot Orpel Magalso, Idil John Aying Lumungsod, Paul Lauron, Gino Orat, Vince Jetro Abukay, Ryan Ponce Vitor, Jumuel Neven Malinaw, Jersan Dipaz, Jeremy, Melcar Flores, John Pearl Damayo Katanpatan, J. Trunkel, RCJ, kalimutan ko yung apelyido niya, Christian Kinit Di Gasco, Joshua Urungan, Cassie Aying, Dante Ebale, Lloyd Tagoy, Shin Bako YouTube channel, at ang pinakahuli, si Jeffrey Flores. Hanggang dito na lang mga boss. Syempre, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.